Ang mga pangalan, lugar, aksyon o tema sa programa nito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa toong pangyari sa buhay. Thoughts Patrimonial Vlog presents Mga Asan ni Kunching, a short comedy film. Oy, ice candy! Ice candy ka mo dito, ice candy! Palit na, palit! Marasa! Madi Kunching, mapasupa ito! Amo daw lang yung ice candy nga marago mo? Wala pa ko dit flavor, tang orange! Amo natin maarang nga flavor! Ba, lugit mapalit! Ay, balik kalabat ka magsudoy ako! Balik kalamat ko mapalit! Pagsubad! Papareho malai mo timubadoy nga matig pagkuri pagkit-kit, kulang yung arena! Nga mabaog ka! Naawa kalatik mga ingredients! Pagsudoy na dito pagsudoy, kaya adi, patutungan natin kuwan, ice candy. Dinalig bahay kaya dito trip. Di na pagsudoy kung masirat na panahon. Aluri ka man nga, di ba parang kaya matin pagsudoy ice candy. Ari nga sa rusing, naluri ka lang, uratak binta. Dalabahan ka kapching sanso. Ang mari Kunching! Pabuta nga daw ani ako kuwan tubig namon dito iyo ref, kaya para tumaghum. Nga mabaog ka, Rosing. Nasasayang ka na. Pwede man ako nahatag at pangkuryente. Ay, dili pa katayo nga paglaso bidangan. Amot ina. Kuwan, kipas marit nga lang ala.